Isang suspek sa pagbebenta ng iligal na droga, kulong matapos ang matagumpay na operasyon ng kapulisan. At ang kapatid nito, kulong din. Ang dahilan, tutukan. At ang mga ibang aktibidad ng kapulisan sa bayan ng San Jacinto, alamin sa report ni NUP Noriel Mercado. Isang pusher sa barangay Bagong Pag-asa ang nahuli sa isinagawang bypass operation ng ating kapulisan ng San Jacinto sa pangunguna ng ating officer in charge na si Police Major Edgar Alan G. Cerquiña. Ang ating pusher buyer ay nakakuha mula sa suspect ng isang sachet ng hinihinalang shabu at ang bypass money kasama ang cellphone nito ay naipasa niya sa kanyang kapatid na agad ding ibinigay sa isang hindi pa nakikilalang salarin. Ang kinikilalang pusher ay sinampahan na ng kasong violation of RA 9165 at ang kanya namang kapatid ay sinampahan ng kasong obstruction of justice at pareho silang nakapiit ngayon sa custodial facility ng ating himpilan. Samantala, isang pagpupulong naman ang dinaluhan ng ating kapulisan kasamang Municipal Interagency Task Force, DILG, Municipal Health Office, LDRRMO, BFP at iba pa patungkol sa importanteng bagay na may kinalaman sa mga kaso ng COVID-19 sa bayan. Napag-usapan dito ang mga hakbang na maaaring gawin upang hindi na madagdagan pa ang kaso ng nahahawaan ng coronavirus sa San Jacinto matapos maitala ng bayan ang ikatlong kaso nito ng COVID-19. Natalakay din ang tungkol sa pagkakaroon ng diskriminasyon lalo na sa mga biktima ng sakit at iba pang residente ng apektadong lugar na siyang nagiging pangunahing problema ng mga mamamayan. Binigyan din ng bawat sangay ng lokal na pamahalaan ng kanya-kanyang mga gawain patungkol sa pagpigil sa pagkalat ng sakit sa bayan. Ang ating himpilan ay naatasan sa mahigpit na pagpapatupad ng curfew hours. Sa kabilang dako, nagsagawa ng motorcade ang ating himpilan kaugnay ng selebrasyon ng 26th National Crime Prevention Week na may temang komunidad, pangalagaan, ng pandemya at krimen ay maiwasan. Nakasama natin sa aktibidad na ito ang San Jacinto Pangasinan Chapter ng Kabalikat Civicom Association Incorporated at Waste Guardians. Ito po si NUP Noriel B. Mercado, ang News Patroller ng San Jacinto, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.